Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga rod papagayam ti surat ti pagkasaritaan ni Carmina nga napauluan iti anak. Kunana ditoy doro kakit jak pa ipisit ta recorder. Kunana ditoy papagayam, Dear Manong Nemi, nakanunno mo ti panagbiag mi Manong Nemi, nakurapay kami. Gabot ta makitaltalon laeng ni tatang idin to ta plain housewife ni nanang. Iti limang anak. Imagine. When makitak ni tatang Manong Nemi nakakaasing agkainaran, nakapugpugot, gabot ti init. Kastamad ken ni nanang. Idin to ta siyak Manong Nemi, jak una agpapainit. Numapanak man iti talon Manong Nemi, nakalong slibak, nakasweterak, tadyak kayat ti pumugot. Binagbasa dananang kas inauna, kadagiti limang anak da, iti elementarya, aging ga nagturpusa ko iti high school. Sigurado Manong Nemi, nga saan na kun nga mapagtuloy pa yung mapagbasa, agsipod ta talaga nga awan kat awan nata. Sa adayo ti syudad Manong, iti ayan mi, nga mabago ko mapagbasaan iti kolehyo. Iso ako nanda, dagtawan ako iti 18, kaliplipas ti panagdebuk Manong Nemi nga awan paala. Anak, Carmina, nang panawanin tapnuin ka makigasang kasat sa diyay syudad. Kata saan ka agsubsubli dito balay, no saan ka nga makiasawa iti baknang. Kasta iti Manong Nemi ti kuna ni nanang agasal sa anak nga mati. E dinto ta sinarungan mo't Manong Nemi ni tatang. Pudno ti kuna ni nanang mo anak. Manunutam laan yan. No dito yung kalata lugar tayo, anak ti masakbayam. Lagat ta hanggang nagbasa at tultulungan ni nanang mo iti panang manglo iti laba. Kaya umay kayo ba dito taltalon ka di bangkag. Baka no maitulod ka karig na dung maditang nakasapsaba na asawa ita lusyang dan agsasarunumutan na kita anak da. Kanadang ipagbagayo tatang nanang kaslakayat yung sumina akididan nayo. Kading kakarot sa pulin tigasat mo. Awan dito tinayang bagagasat mo, isogin ka di syudad, isot ayan tinayang bagagasat. Agas ko na nanang mo, nasakit man nga, direk namin nga maisina ka. Agam, dakil mga una yung pagsayatan natin, makasarak ka trabaho sa di syudad, di aday patulod mo. Mapangkam ta sa buwan na uno panawan, uno anyaman dito ti pangirimitam iti ipaut mo kada kaming sweldom. Tarong banguna nga, tumulong ka. Kaslaawan sakit nga marik na datatang kininanang Manong Nemi ti daytang ibagbagada. Ngem,
Ti amo da idin kat nakaturog akon tanabayag metten manong nemi nga sanda ka kinasarita. Ti amo da idin manong nemi kat nakaturog akon. Isumat ti panakangging ko. Nasakit man kanyak lakay nga umadayo ka na ta. Ti naunang anak ta. Anang arod. No dito'y na kastanan tulatan nga pagamom ta mga no itaraydan. Nilabing bidas na mapan sa pulan tim gasat na di syudad. Talaga kastat mapaspasamak bakit? Kaya magiging kakabagyan tayo karoba tayo. Nadadan sa di syudad. Nga ditemet lang mo anat kasasaan. Alak no talaga maturo ni Carmina nga mapan sa di syudad. Kararag tayo Nasabay ko agbalay giti panggap na. Manong nemi, ididumtengen ti aldaw, nga panagluwas ko nga mapanan sa di syudad. Pinatarakob ko na gini kakabsat ko. Nagipaw itak to ako na. Tapno, mabadasan damat ti mga sibro. Tapno napintas matibado da nga mapaniskwela. AgsingsingBet kayo ko na. Agsisinakit kayo, agtidinulong kayo, di ka agal alikotek, di ka agbangbangag, tapno saan nga, dada nga marigatan datatang kininanang. Kastamat manong nemi nga narakop ko datatang kininanang kat kunada kanya. Saan ka agsubsubli? No saan ka agbaylegi? Ninanang metaman! No, saan ka nga makaasawa itibak nang? Ha? Hangkalangin nga agsubsubli. Idadaan kong dito siyudad, nagtarusa kita adayo nga kabagyan, manong nemi, nga isudat na nga sapol, no sa dinot inak pagtrabahuan. Simre ka kakasyaya, manong nemi, kadagiti na siya at nga gasawa. Kamay lamit lang, Carmina. Orela, upat di kakapsat ko, sir, ma'am, kahit inay ayawanak ida. Iso nga, naringa ang gaywan ti ubing. Ken kayayok ti ubing. Very good. Talon ti tawen ni JR manong nemi. Pinagbali na ko na yayaken ko Do pa daluklo ko na manong nemi ta idisaan ko pa nga napaamo manong. Batuan na. Agtaray, ilimlimangan na. Marigata na nga medyo na ay ayok kon. Kasla sing-sing nga dagpahin ni mamang na manong nemi. Banagman na magustuhan, daser kini ma'am, ti serbisyo, tamalaksid nga aywanak ni JR manong nemi. Siyempre, tirapin ko ba ti tumulong manong nemi kadag trabaho ti uneg ti balay. Umuna nga sweldok manong nemi, nang ibatiak para kanyak sa ako impawitan ng dananang kinitatang. Dada cellphone dan, manong nemi di probinsya, kada damat nagatan kong gagangin nga cellphone, asidagan ti komunikasyon mi. Binulan manong nemi, nga mangipawitak. At damat ibatik para kanyak taagururnungak mo. Kat kabuta magustuhan dati serbisyo, manong nemi, nang runa lang urudan, itultulnog kon ni RJ, manong nemi, iti eskwela. Tada idin, iti nursery, iti kinder. Kaking ka, manong nemi, nga nag-graduanan. Kaskola anak manong. Talon idin nga tawen manong nemi nga dak dito syudad. Adumat kita lalaki manong nemi nga pasaray kuminda, nga umisem. Aging gang iti may isang aldaw manong nemi kabayatan nga orayak nga malpas ti klase ni RJ idi addaw masidag kanya. Hi. Good morning. Hi. Siya ni Joel. Siya man ni Carmina. Di magdarak manong nemi kat nagraip dagi darakulap mi. Anak mo, ti babantayan? Siya ti yaya na. Stuak napatangak. Ngamin tilangam kat awang pa anak mo Munot taon mo, 21. Taga-probinsya ka. Maik lang nakigasang-gasa dito syudad. Talon nga taon nga nagbali na kayaya.
Kada ito'y ayawan kong ubing. Napintas ka, Carmina? Adakad bang napintas nga taga-probinsya? Adada nga gapo di probinsya dagiti napintas. Sa anak ba't nga back up Di ang orte kinapintas mo Natural la kinapintas. Kan mo gusto klaonay, di kaskan ka. Kaskanyak nga. Kaskan ka. Simple. Dagal di mamatek nga umpay boyfriend mo. Umpay. Mabaling ka didi. Ag-propose. Ala, nang-propose. Yung umagat nung pasyaran sa di paginam. Ala. Agungit na sir kini ma'am. Saan na kayat nga agpastray ka kadagitik pasyar. Kanyak. Di ka nga rin nga may paspasyaran. Anagayan ti Aldo nga day off mo? Sunday. Ganun day off mo. Papapanam. Sana ka rumumuhar. Ang daglata sa jay balay. Iso nga sa anak nga ag day off. Na yun ang na-deser ka ni ma'am tip. Sweldo. Di man ipo dita. Ag day off kan. Tapos di ka sakit. Agpasyar ka may. Taglungay ka. Indo Domingo. Agkuyik tanto. Ha? Mapantan to shopping. I-shoppingan ka. Kan makalugang ka ni Tikotsek. Baknang ka, Joel? At damat mabalin ko, mabalin mi, dududwa ka malaingin ka ni mama. Siyak ti mga sasikaso di napanawan di pa pang negosyo. Businessman? Siguro. Ato chicks mo. Awan, si Kantulaeng, nukas pagarikan. Allah, awan ka di pati nang ibagakain ka ti I love you. Di probinsya, ado. Ngayon dito yung si Kape lang nang ibaga, naggasot ako, nukas ta. I love you, Carmina. Dinublay ng inyaw, tidakulap na manong hinawat kumatkat ni. Pinetpetan ng gusto kit guyodin na kon. Ala, napara ko pakmatin kay ko. Nakalalis to. Nagbanglo ka. Si Sir Joel ko na. Joel, kastoy ka digan talaga? Tiyan niya, di kinaalis tong. Abay, awang pa nga ramit kang gati kastoy? Awan, di probinsya. Awang pa handa pa nagkamantimak. Managbabayin daman. Ores siya. Anya. Don Domingo? Pangkitaktokin ka ha? Imbaga naman ang naimi. Diyak mat amon dita. Diyak kami rumumore. Ako nga, no, ikuyog ito ka daser kini ma'am ng kabitimol. Kituan, naglogang kanto lang yan ti taxi. Ibaga mi timol. Sa puling kanto sa jay, one orayan kanto sa jay. Di pagsarikan di kitilugan. Ana oras? 10. Kalkalayangan na. Tapos makapag-shopping na ton, mangal daw tan tumaten. Ana kami ti marikrik nam kanyak. Gwapo ka? Kan baknang ka? Baknang tisap sa pulem? Siguro. Sige. Siya ti sungbat kadagitera pahap mo. Sangkad doon pabawi, Carmina. Kadagamanak tanang sabat ti dalanta. Manong name nakalalis to dagiti pasamak. Iti damo mi manong name na panagkuyog. Kenya Joel. Nakaasikaso unay kanya. Ilukat na manong name tiri daw ti kotse. Kataglugan na. Nakaragsakat. Naragsak mo ti suna. Iti damo nga panag-shopping mi. Aking kinibin kami. Mabinak ba yun manong name? Inggatangan akong tinapintas ng cellphone. Kan puro branded manong name ni kiti. Gatangan mi.
bag, sapatos, kanarwaten, underwear, hinggatangan nakpayan manunemi iti kwentas, ting haritos, ken sing-sing, engagement ring. Joel, saan ka pa unay ama mo? Well, saan ka nga dagdagan? Basta kada Domingo, agkoyog ta. Kada Domingo mo ten manunemi, saan kami akang kanayon nag-shopping. Merienda kami, lunch kami, kandimteng pa yan manunemi, inawis na ka nagbuhay kam tisine. Aging gamit lang ti holding hands. Yung akbayan nakmitan, manunemi na dakam ti ko nagtipagsin yan. Dito'y ko nga naramanan tumunang agek na kadigidibibig ko. Dito'y ko nga manunemi nga narik na ti barat at kulap na nga nakaprus kadigiti legs ko. Dito'y maten manunemi nga tsak na pupuutan, maitulad nan ti mga mangisuksuk. Uwan, mangisuksuk, manunemi ti dakulap na iti barukong ko. Ay ka manunemi nga dan, talo nga bulan. Kamkuyog kami nga kuyog, kuyog, pakalaan ti sikog manunemi. Gabutan na isagot kon ti amin ko kenkuana. Ti kinabirhen ko kenkuana. Gabot ipatpatig ko unay ni Joel manong. Kat pa-check ni ipatpatig nakmet. Nakadungdung ngo. Scaring. Wanong nemi. Ken manang isagot. Kinapudno na manong. Dumakdakkel manong nemi. Tipaw-pawit ko nga kwarta. Kadana ng kinintatang para kadiri kahapsat ko. Kinukasta kasarita gida manong nemi ngimbaga kadakwada nga nakasara ka ko ni tinabaknang amang ipatpatig kanya nga manang isagot. Ngayon sa pagpapanig dila duma nga may nayon nga ipatulod ko kadakwada. Kat maragsakan damuta. Laging kayo manong nemi nga nagsikugak. Doon nga bulan manong nemi dagpitpirik isaklot ko. Joel, masiko ka. Al, iyamamukan ka ni mama. Nagkalaysatan. Digat ay bak digiti parents ko, manipod sa di probinsya. Ano yun? Iba ka mo lang nga gasartan. Dagiti amom, iti pa naka-parents mo. Anya ko mano, umay na ngamin, saan yan? Baka saan nga masango? Masapol lang sang wanda, gabatak na kakaiso ng inaunang anak da, katagkasara. Alapadasam nga tawagin na daano, umay da. Imbaga kang rod manong nemi. Ano katayin, tun ka ano kataan eh. Kapag sa itatiga pa sanak ko. Yan nga tano, dito yung tipagkasaran nyo. Tang, ang dalakid di akayan. Ngayon ko agad ipawitan na kami ati pagpleta mi. Umay kam amin no ka, kas magarikan. Ang ibang kakto ang akin ni Joel, no anak ko nana. Nangipawit ka mga rod manong naming yung timakadakas. Saan da nakaumay manong nami, da nairaramit nga nagsakit ti buksit ni tatang. Idin to tinanang manong nami kit naira na nga nabullo. Agad, sayang, ang mga bali ko na. Saan da nga magastusan ti pagpleted ha, nga naipatulod, di suto sa renda nga pagpaagas. Manong nemi madlaw ko idi ang asla disgusto kanya ti mama ni Joel. Ngayon di maamuan na manong nemi masikugak. Oh, masikugak kagaya man. Arapay nga rin ti mabalin. Numampay sangka. Sanga si ka, karimil tayo na arapap kung agbalid nga asawa ti anak ko. At oras sin numatinangan na oras si kakaspagarikan. Mama ko na kunta. Wala, okay, mama. Tapos natumalante, babanag na. Imagine, professional ti anak ko. Nga kakaiso na nga anak ko. Anak bi ka di asawa. Kalpasan na, high school graduate, nga yaya, nga taga-probinsya,
tagbaling asawa na. Gabuta, da kami nagpimpinateg, mama. Oo, da kayo nagpimpinateg. Kan sika pa'y laeng tiya, nangibaga nga masikog ka. Kahit yung asawin, mama, kasla mawatam dyan kahit ko asawin. Kahit ko asawin, saan lang siksika, tinagbaling nga girlfriend ti anak ko. Ang nakaskas daw, nga po tagwapo, at dakwartana, han? Ang sika pa lang, ti niya mamuna, nga nangibagaan na, nga sikat ikasar na, gabot na masikog ka. Siguro saan na nga nasikugan, nagiging dumang imuno na nga girlfriend na. Agyaman na, mama, nung maikamang ka, kada kami, katagyaman kami matatadanayon min. Tagbalintayon nga talo, kadinto ni pasngay mo, ti anak mo, ti apo ko, kagbalintayon nga upat. Isaga na yung aron ng tikalay sa'yo. Tagkasar kayon. Kat dito kan tumatan balay nga gyan. Pumanaw kanton sa di pagpaayam, tamang sapol danti sa bali nga yaya, de jaya ubing nga inayaywanan. Nagkalaysa kami manunimikit dito ya konsidong da nga agina siyempre. Di ba kadakas man, nagbalinak mat na nakatulong da. Alangan mat nga, mangala kami pailaeng, iti sa bali, nga mangtrabaho ka na kita katadakan. Ti asawa, katulong ti asawa. Iso nga, yan tangan kat naruang ka matitirigat, di agdalos ka, agluto ka, aglaba ka. Kinuanyaman ti baon ko yung karamidem. Palubusan ti asawa nga pan ti opisina, mapan na iti niyaman na meeting, business na meeting, ngano konferensya. Pasangpitem, sumangpet, serbiam, tulungam, nagsukat, sapatem, amin namin katrabaho. Itasaram ti ka rin na, kaya sampay nga nangan, gusto pa ka rin. Naganano sakmano, siyempre. Yan tangan katarwamak matrikat ko na. Tanda na kiti gundaway manong naming aslamahaan nga manugang ti panang tratar kanyak ti katugang kasla katulong. Hey, Carmina! Ito, makatoy! Carmina na. Hey, alis tam! Taim babaon ko, alis naman! Nagpayag ka na! Oo na yan. Lakad lang kan-ano saklat tapo. Hanga balik ko mama nung naming nakastoy ti katugang no saan nga nagbalbalo ti asawa gabuta. No sumangpet matin manong nemi na bartek ka. Ay, Carmina! Alis to, napinagbay ka na. Alam mo na sa skola na bay, karga. Sarak man. Nakainom ka? Hala na kainom, nabarda ka pa eh. Isong agtong pangkatian yaman nga, kaya't ko nga ramidem tamang no, madiswang ka. Jewel, Jak pagarupan ng kasto, di bang pasamak ka? Kunak malam nasingpet ka. Nasingpet ka bagama? Nasingpet ka man. Di amo ka kasama nga amot uminom. Sunod ko matimis businessman nga saan nga uminom. Namapanak ka na kiti klientek, ka nagpainom da, uminom ka. Pakikasama. Sala ka rin na. Makaumong matimimisa. Ha? Nakaskas daw ka di? No saan lang ka siksikat arakupay, agkak, saan lang ka siksikat eh. Ay, agyaman nga sikat inkasar ko. Manong namin no awan ni Joel itirabii dito'y balay. Siyempre kas asawa. Tuntunak mo sa diyon, ayan na. Tawagak isungan naman ang namin. Saan nga sumungsungbat? Kat mga daman mang sungbat, saan nga isuon naman nung? Hello? Sino ka? Kasi ka, sino ka? Aba nga, sikat siya mong bat iti, tawag ko iti asawak. Sige kayo ni Mrs. ni Joel. Ada date me. Napanlaiso na ti CR. Madamat dinner me. Sino ka?
No, ada asawa ni Joel, siyempre, no si, tiawag yun ko na kakit. Other woman, querida. Kasapulan at gayam ni Joel, kasapulak met, kapag itinasan. Apay ka mga relasyon kakingkuhan at daanin ti asawa? Saan mo maitad amin ti kasapulan ni Joel? Sa mesa, isumalat magbagbaga ni Joel mismo nga nauman ken ka? Manong nemi intong sumangpet sa langadag tumaten kang kisona. Makaramanang tumaten tungpa. Joel! Ang bagay ng panak. Di mo pakibiyangan no ang nyaman tiraramida. Kaya makikamalala dita or manong babae ti kayat kong makamalala mo no kabit ang bibiyang mo. Agyaman ka tayo nasawa ka. Asawa ka lang. Agyang ka dito nagtibalay. Karagaem iti tiyan ta anak ta. Dito ala taramidem. Saan ang bibiyangan ti pa nagchichis ko? Takasto ya talaga ti biyag ko? Nakasingsingpet ka idi. Nakadungdung mo ka idi. Kunak malano talagang ipatpatig na. Kunak malano ka na ayo nakastoy. Di mabasbasa ama. Kunak malano. Ay, adak lang harutan mangsapol ka malat sa bali. Kapot saan ka nga umanay? Mauma ka. Yan awin nga marunggay. Saan nga? At agayam korta. Mausara. Kansan ka nagreklamo pa eh. Tanog reklamo ka. Ang mga naman ayon itong pakog tarang ka pa eh. Laglagay pa nga masikugak. Eh, jak na pang panunutan nga masikugak. Eh, talaga kung tarang ka. Manong naimi agupatan nga bulan ti sikug ko. Marigatan ha. Gabot ha. Sa aglarumar manong naimi nunak agpa-check up. Maurasan nakpay. Nagaslawanin ti bibiyangan ti asawa kanyak manong. E di mapaspasamak kanyak di syudad saan ko ipagpakamu kadananang kinitatan. Ngayon nabayagan na sana ka nagpawit kadakwada manong. Tao matenti mag-igamak akwarta. Ada ornong ko manong naimingim jak kayat nga ipawit. Baka masapol ko to. Emergency to apakasapulak ko na. Inaor-ornong ko nga ikiskisay ko manipo di sweldo idi sa ako ipawit digida duma manong dinakmat paigaman ti kwarta ti asawa napasamak dadadama nung naimi apasamak idi ta sumangpet ti asawa nga da ubana nga maladaga. Joel, asino na nga maladaga? Awang bibiyang mo, asino? Mama! Mama! Ay, Joel! Sino na? Apo kayo. Ha? Alanta kayo hindi mga oba. Apo kayo, dagdag gamit na. Kaya, nung agsagit nung karing padidyan nyo, dan, nalpas nga rukod dito nga teplan. Ha? Talamang yung kabilang danong na. Lalaki. Ba, mama, putot ko. Ngayon dyan na, dinakayat nga taraknan. Gusto ko yung na kanyak. Alangan mat nga, ipan na dibaya hampunan. Eh, di pala alak dito, di ba? Da napukok. Ores ang kong nga maore na ta sikog ti asawam. Anday mo na nga apukok. Oh my God, napok, oh my God. Alak nagagamit na. Simrek dan man. Joel, apa yung narabit mo kanyak ti astoy? Yung narabit kayo magbagam. Ha? Apa yung sambit mo ti putot mo ti sabali ng babae? Eh di mo ka din nangagimagakan ka? Hanga kayat di ina nga taraknan. Doon tsak alaan, ipan na di ba ay hampunan? Eh jakmat kayat, eh putot ko ngay. Eh so nga ni, ewan pagdanagam. Ang damat ni mama. Eh so ti bang tagibigin ko na. No di mo kayat ka tagibian. At asamo ba't nga anak, putot kumat ito sa bali. Nadalatakin ka. Apo ni matitikas ito yung nararamidam, Joel. Hanggang nga makaanos? Nadalatakin ka na hanggang makaanos. Agasamo ta. Inkasar na. Legal te ka ba nagkasar ta? Oen, legal. Kasar di kayat ko.
Sabi ko mapagkibiyangan na. Inasawa ka tapos nadamang biyang kanya. Inasawa ka tapos mailiwag kang ka. Asyay. Inasawa ka tapos nagastakat-atakat ka doon ni mama. Inasawa ka. Imbag ata masikog ka. Tanungan ko mamasikog. Talagang kakait nga sawain. Manong nemi imbilang ko. Tipagarup ko idi nga langit. Kat nagbalin nga impyerno tibiyag ko. Uwen manong. Nagbalin nga impyerno tibiyag ko. Idi impagarup ko nga langit. Nakaasawa man ngagpaiso ti da babalin na. Ngem babaero mat manong. Babaero mat kan talagang saan nga napudno kanyak. Ginondawayan na lang manong nemi ti kina-inusentek nga babae. Ginondawayan na tiyak. Jak pulos pa nagsakbay. Nga basta latan na matiak nga nadungo. Nga ipatpatig na. Inded ko ti amin ko. Ti parang ipagarob ko. Kat nakasara ka kung ti balitok dito syudad. Ngam gambang met gaya manong. Nagtungpalan na manong nemi. No kasta nga awan ti katugangak. Siyak ti agbalin nga yaya iti saan kumet nga anak. Aywanam matapapanak. Mama. Aywanam ko nak. Numabisen. Padigjem. Paturugam. Sa mga baybayan. Tabaybayan makitam. Pinaramid ko nga rod manong. Wen tao matbasol ti ubing ko nak. Di makatakas manong nemi napasamak ti jak pulos ni namnama mapasamak. Ikabuta depresak iti kasto yung sitwasyon. Saan ang unay makapangpangan. Jak unay makaturturo. Kaya na minsan nga rabi manong nemi nga mawawak. Jak nakaisarek manong nemi ti silad di danom. Si Mang Peten manong nemi ni Joel ngam sabali nga silad tinagturugan. Hindi mapanak iti kusina manong nemi jak pagarupem nga danabasa iti suelo na ikaglisak na ipatipapak kan napukaw ko ti puot ko. Idag sublin ti puot ko manong nemi. Mama, no saan ka ko mga tarantada? Saan ko mga napukaw ti apo ko ken ka? Anya? Kaya yung asawan? Naalisalak. Wan, tatarantada ka mat. Diyos ko, hawanan ti anak ko. Diyos ko, abay malubos yung mapukaw ko ti anak ko. Abay, Diyos ko. Awang nga rin na aramidak na dinangawat ti kinapudno man. Maring no adan tumanin ko na. Oin, kaya nagtultulo na ta manong nemi ti araramiden ti asawak nga pa nagbababae na. Katne, nga ba ta? Talaga nga, di maten maanusan ti katugangak manong nemi nga aywanan ti apo ko na nga putot ti asawa kita sa bali. Sigan. Oray tao matin sigog mo. Siya ka din mga iwan kang kuwana. Awan ti mabaling ko mama. Naisuma. Kita mo. Kaslay sukat tinaragrag nga anak mo. O di mo ba kayat? Adan anak mo. Malaksidan mo. Di mo kayat. Kaddalam to. Makitam lang. Agsangit lang. Takadalam makitam. Sanggun tong aramidin dito mama. Nasiyat no kasta. Ngamit imay sang aldaw manong nemi nagrana anagsakit dagiti agam. Joel, apay. Kaya mo, napunuan ak siguro. Gusto nga, marigatan na ka bumangon. Uri ni Winston. Sabi ni Winston, iputot mo. Kasabulan mo nga, maipakita doktor. At damat, matbadlaw ko nga, madi nga, marikrik na. Abengord nga saan ngagsangsangit? Saan ngagsangsangit ng aglan na hindi kita matana? Sige, ebam ni mama.
Mama, apay. Ma, wala ka na mo yung nag-drive. Dakahit yung mga imanin di kotse. Tayo dito hospital. Masakit pa ni Winston. Nakita sa lapaw na kita. Panagranayo mo nga agam mga nagsakit. Manong name diya ka muno apay ken kasjay ti procedure ngay narami ti doktor kada kita agama manon name. Nangit ko ti salitaan. Mr. Joel, doktor, anak natakwatan niyo ang sakit ko. Orayan talagang ti resulta manakadiagnose mo. Ken kastamatan ti ubing. Naalam yung nagpadpado ti blood type yun. Ape kas jay. Nagadayo. Ano yung kitong sa doktor? Blood AB. Ti anak tubin. Idin to ta nakapatpatak nga type O ka. Type AB ti anak mo. Iti kasta nga siyensya kat ada kayo tiyo parawarin, doktor? Baga no sa mga putot tubig. Saan nga mabalin dahil doktor? Gabuta, apay nga di mo isakripisyo, ti magastos, panaka-DNA test na, nalakman lang. Panaka-DNA test. Apay, kasapulan ka dito kasi doktor, tapos mo maagasan kami nga gama. Di pa nakaranranayo nga ron, nga halos agpadpada, ti marikrik nayo. Nga ti pakasdaawak, no apay nga, ano yung agpadpada kayo ti diyan? Type, ti blood yun. Dumdugan met manong naimi ti ina ni Joel. Okay, doktor. Tapno sigurado ti amin. Tapno may katen niya man na panagduwa-duwa. Sige. Mapasama kati manakam DNA test di kiti dua. Manong name addan nagbalbaliwan ti amin idi maduktalan ni Joel nga saan nga putot manong name ni Winston. Kinukunak na siya nga babae. Naglukot. Mama, ano nga desisyon mo ita? Nangyawid ka ti sa mga putot loko. Dito kat panakakarmam, ti manang luklukom ka ni babae. Nimat mama. Kaya subli, isapol mo, awanan si babae. Nakawanan. Nag-abroad. Kaya nagilagan na kang kuha na. Diyan ka mo, taka ano. Tala masarsarakan ngamin loko. Basta kit adabot nan, kayat mon, basta nagpaldan o reposte. Nimat mama, sobra kayo mo. Ay nga nakakapili ka ti taga-probinsya na. Siyak man yung tinakita yung mama. Susapo ya. Jakon baka nang lulat ang obing. Jak mat kuka. Jak mat apo ko. Katsyak. Dadadang ang jak kayat. Kasi kati pa nakayaya na. Di ba? Dati ka yaya. Di mamamuna kati anak ko. Nalaing ka yaya. Di baling ka ng yaya. Sa bagay. Awang basong na mama. Nakakaasiman. Numabaybayan. Manong name nagtutuloy. Iti pa nagbababae ti asawa. Awanin ti mariknak. Akin napateg ko kenkuana. Iti maalisanak, mabalin kumamat manen, manong nemi nga pututan nak sikuganak ngam kasla, awanin ti interes na kanya. Isumit la iso ti pintas ko nga simple nga nagustuhan na idi manong. No kasta nga da ibaon ni mama kanyak, manong nemi ket isot mga yuwan kini Winston. Manong nemi, no sumangpetak ton, kasta ulit sa sangit ti ubing. Nagbayad ka kami na, nagbayad ka. Apay na nagsangit ni Winston. Bibiyang ko. Buwisit. Agpapada kay amin nga buwisit. Dimteng ka. Nagmalas ti biyag mi. Dimteng deta nga ubing. Adadamanin nga malas ti amin. Hindi kita hek marunay mi ti ubing ako.
Nakadado ti dagdalanan ti sipap kudot nagloko mo datong nga bakit ano ko matbasol na ti mabing umay ka anak umay ka saan ka nagsangit ba nabising ka o rin ka ti templangkat dedem pinag-agasak manong naimi hindi kita kalimitan apasit titakyag lupo ti ubing manong iti petenged na gamo ti kasting nga mapaspasamak kaya't kung alibasan ti impyerno manong uy nung tultuloy dati mo ubing di sidong ti saan namat nga lula ang mga mapapatay na ang mga nagmuler ti panunot deta nga bakit kat basta latan ilusak na reto nga maladaga pindrupat ko na kita arawatan ni manong hindi makita ti katuganga teraramidan oy kaskalag-bakwit pumano kami mama adya? Ano ko nam? Saan akong makaanos? Deta tururayak nga bagam nga saan kan nga makaanos among manipod dadakad toy deta palat kapibintasan nga langig kukin ka di saan kan nga makaanos ket pumano kan ditoy sana kang mamesang pumano mama itugot mo deta nga buisit nga ubing kapilitan gabutasan nyo ba nga ipatpatig kaya saan ako mag-ipatig kung saan kumat nga po ko kaya siya ipatig mo sa mga anak nakakaasi mama kasapulan na tina di na saya tagpadpata kayo nga awanin nga buwisit iti deto nga balay manong name inyawid ko ni Winston dito'y probinsya ngayon sakbay kami nga nagawid sa di lugar mi iti away manong name nabang ko binalbalyo nga inrehistro kat binaliwak tinagan kat tangay aw mati makidada maalak nga panakairehistro na iti syudad inrehistro manong name anak kukunak nagan na Mrs. Angelo Peliedo Duelo. Yung basurot ko di Peliedo manong name. Naganti na Carmina Duelo. Naganti ama mabalin nga orisanin. Alakat ngayon mangikabil talaga tati naganata. Uraan niya nagan dito ba't sa naganti lalaki. Basta Duelo mat Peliedo na. No mabalin na kasta ma'am di iso. Enyawid ko nga ro dito balay manong name ni Angelo. Nga supalat panakaamo datatang kininanang tipudno amo paspasamak kanyak sa syudad idi taddan asawak. Anya kayo sa mga dito ha? Carmina? Nanang. Anak nga kaniti na yung bagagasat iti panakiasawak. Inururumendak saan nga asawa saan na manugang tidangin bilangan na kanya ket abe nga di ba kaano lang ti bagamidi nga ginaw ka o mapasyam nga bulan tap no may mas kayong kumain ket samot lang may masabulan na nga maladaga nga ubam saan ko ang anak na ito'y nanang inyistoryak manong name iti pudpudno kanananang kiritatan. Gagakan. Sa poya. Di mo ko nakangga ide nga saan ka nga gawawid dito no saan ka nga may nga baknang. Din to sa poya. Iyawid ka pa'y iti sa mga kapinano gaga torpe. At taraking ka sa mga kapinano kalpasan nga naalisan ka masayangan ka pa nakaalis mo, nangala ka matinti sa bale, basta. Nanang, sanda kang mawatan. Talaga nga, sanda ka mawatan. Gapot ang ka. Sa mong isrek deta nga, saan ko nga kapinano. Iti na ito nga balay. Pumanaw kayo. Nanang,
Saan da ka kasapulan? Di mo ko na yan, saan ka subsubli do, saan ka balay hanggang nagbalay nangitugot ka pa, nangiyawid ka pa, di mo kapkapin na, no? Isa nga, pumano ka? Panaw! Pumano kayo? Awan mo't daramidan ni Tatang Manong. Iti kasta nga desisyon ni Nanang. Uri di kakapsat ko. Nakalibida. Jack lo kumanin bagbagatipod no. Ang mori Jack ibagatipod no. Nagpaisumat. Jack kumapay na ipas nga yun naalis kanyak no. Iti kasta nga petsa. Awang nga tinaramid ko manong naimi no di pimanaw kami kini Angelo nagsapulak manong naimi di bambalim miya pagkasaraan. Di bagyam niya manak manong naimi kita da urnong ko. Urnong ko idi ngay kiskisay ko di sweldo ngay patulod kada ginaganak kan. Siyam nagsapulak di trabaho manong naimi nga mabalin ko ng pangirapinan nga itugot ti anak ko. Kapag numarigatan ka, Carmina. O may kaagdalos dito balay, kaduam ti anak mo. Mahirapin ko nana. Nabiyalang nga, ada mapatawad bin nga kwarta nga para kada kami nagserbi. Lakit mo, mahirapin mo lakit di siya. Hamo mo mababayan ti trabaho, hamo mo mababayan na ta anak mo. Manong nemi adu tirigat mi kani Angelo. Tati pagyanan mi manong nemi nga panagkakalapaw nga handang us-usaren, awang maus-usar. Iming pagpakaasyak lang isot pagyanan mi. Kata gaputa pakiranudan dagayam. So, pinaupaan da numampay sa aduning bat nga nangina man. Mas asya nag-idi kani Angelo kaputa. Adut lamok, kanda dumupay insekto man. Kanda dagaang, ganggang matang electric pan, ngamsaan lat nga mabugaw, dagiti lamok. Uray, nagsukot nga doang nga muskitero, manong name, danto pala makalusot. Kakaasyak to, manong name, nga mga agas, kada kiti nagkinitan, ti lamok, yaw-awak lang, manong name, nga madengge, ti anak ko. Kaya danakam na manong nemi, narik na natiriga. Narik na dagaang, narik na natikada digiti insekto ng kaga. Inan anusak ti anak ko manong nemi naman pa isang nagtahod kanyak. Yung tiyak mo. Tagasasyak ti nagtaudan na. Siyak, anak ko isuna, anak ko. Makaay-ayon manong nemi di agbasa. Iti nursery, kinder, isot kalaingan, iti grade 1. Adot nang daydayo, ti laing na manong nemi. Iti andan, iti grade 6 ni Angelo manong nemi. Diya ka muno anyat naknakan, dananang. Aw matan di bibiyang ko kadakwada. Kanawan matan di bibiyang da kada kami no apay. Wine. Sabado idi manong nemi ket awan klase ni Angelo nabati iti kalapaw idi to anak nagtrabaho. So mangpetak manong nemi agsangsangit ni Angelo. Angelo apay. Nang apay. Napag ka nakiayayan ket nagkaapa ka? Kunak mat kang di ka makiapa. No dangranda ka, damang dangran ka nga, aday wami, tarayami da. Ape anak, aday may dito nga bakit? Bakit? Nanang mo kano isuna, nang, at akadwa na, kakapsat mo kano, ket, may daman apay. Bagada nga, apay kano nga dak dito apay kano nga jak agawit sa syudad. Ket saan ta kanumat nga gina? Saan nakanumat nga anak? Ti istoryada, si mangpet kakano dito probinsya nga ubanak, uray kanuno sa anak pudnong anak. Anak nga ti sa baling nga babae. Nandiyan ka muna sino,
Kaya nasinutibod nung amak. Pudno ka di nang nga sikatipod no inak. Inarakop ko ni Angelo manong nemi. Anak, ada ka dinariknam nga pagkurkuranga ken ka. Inungungtan ka kadin, binabaot ka kadin. Sampay na gabutan sing petakmet. Ako maturumbay nga pangungatam kanya. Kuri no sang ka na sing pet. Saan kan tungungtan? Saan kan tungasaktan? Gabutay patpatig ka unay-unay anak. Anak ka. Kaya apay nga nga sa uwan dati kasyay. Mismo apay nga ninanang mo. Ken kakabsat mo. Diyan ka mo no apay nga naramid dati kasyay. Kahit kung umaman tipod mo, please. Tipod no ti kahit kung umamuan nanang. Mabaling ka ni nga mamuak ti kinapod mo. Hindi may patpatig ka. Santo nga pulos ngagbalot ti panangipatig ko ken ka. Ti panangipakay ko kadagidi ka sa pulam. Ngam ti kahit kung umamuan nanang ket no anya tipod no. Saan ka nagtawad kanyak? Saan ka kinarga? Saan ka nga ininaw? Saan ka ngayon pas ngayon? Nagbalinak nga ina, iditasan na kan nga kay kayat, nang bigbig kang kaiding apo ko. Nga apo ko na. Idi maamuan na nga, saan na ka nga pudno nga apo ko. Idi maamuan ti asawa, nga saan na ka aputot. Naman pagpaso nga naragreg ti sikug ko. Hangka nagpapausan no dilikat talagang ipatpatig ka. Kasta, saan kayo nga pudno nga ina? Saan anak? Ngayon di ba nagserbik kang ka, ti pa nangipatig ko kang ka anak, kat nakarkaro pa yung pudno nga ina? Di ba't patig ka? Di kanto panawan. Kadyak kaya't ba't nga panawan na? Agdan natin itong palbiyag anak. Ikarik kang ka. Nagbali na kapudno nga inam. Gapot agbalin kamit nga pudno nga anak ko. Narignak manong nemi ti irot ti panangarakop ni Angelo niya. Mabaling ka di anak nga ikarim nga awang pagbalbaliwan ti amin. Ikarik ka na kayo nanang. Orayan at mamas pasamak. Sangkan to nga panawan. Kanagyaman ak. Iti papaiyo nga pamatig kanya. Nagyamanak ka na kayo nanang. Manong nemi nakaradwaran ni Angelo iti elementarya kadadan nagpaspas at high school. Dumakdak kailan di kastusan mi manong nemi. Kahit ko kumamit ti makaornong tapno di kastakit umakra kami ti pagyanan. Tatay makapagnaid kami matan natay saan nga agubo nagtudo kaya nadamatan na awan tilamok kan dati kumamit na lamiis nga ada aircon na hindi may sa nga gundaway nga panagdaldalos ko kan panagururnos ko manong nemi ada narigrig nga notebook ni Angelo manong nemi hindi pa nakarigrig dati nga notebook ada naisi na nga papel papel manong nemi kat idikitaik. May isa nga poem. Inaramid ti anak ko. Poem manong nemi. Binasak. My Mother by Angelo Duelo. Binasak manong nemi. Kat orila garubos digitiluwak, edinalaos nga ragsak ko. Kabayatan nga basbasahin. My mother is the kindest, gentlest person I know. She makes me hot and delicious rice, and I love her sinigang. She buys me clothes even when her own clothes are ripping apart.
She says she will never leave me. And I make sure each day she doesn't by hugging super tight. She tells me she loves me more than anything in the world. But I love her more than she loves me. My mother is my whole world, and I will try to be her good son. Anong naimindulin ko na itang adani iti anak ko. Kat magus-gusto ak no kang ulit-ulitin nga basahin. Iti manang ibaga na, kanyak manong naimi nga siya kat na isang sangayan nga ina para ken kuwana. Kaya hindi pa nang karina nga sa anak to nga panawad. Kaya hindi pa nang karina manong naming agbalin to anak siya at nga anak para kanya. Alis to manong naming nagtulid panawen na agraduaren manong naming ni Angelo iti high school. Nara namit manong hindi nga nagsakitak. Gabuti pa nakabanban ko. Kanawan tinaikarik manong naming ang gastusan na parati pa nag-enroll na. No, may ambisyon na manong naming agbaling nga engineer. Tanalay nga kwenta. Nalay nga grupod. Ang karkulo. Nagsakitak. Kadi ornong ta. Sampay nga man nga ginastos ko. Nakautang tapay. I'm sorry. Sa nga bali. Nang nabaling ko matagtrabaho. Kalbasan na. Mabaling ko nga ituloy iti panagbasag. O rin o sa nga dire-diretso. Baka marigatan kayo. So nga ratak madlata talaga tagtrabaho. Anong trabaho? Amo yumit kasi paglaing tagbalin nga construction worker. It's a special subject ko. Vocational course ko. Amo kong nagpalitada nang. Amo kong agarawat katam kada ragadi. Makaaramid ako niti napindas nga sinanbalbalay. Amo yung dayta. Huwag nga rod anak. Sabi ko mga rod, tamaptong palmundo tarapap mo ngagbaling nga engineer, architect. Adaklat at ilig ko naman anak, mga sinapo Diyos. Sige, nang alis to lang tagsapul ti pagtrabahuan. Ado madidari kita kasapulan ti construction worker. Manong nami nakastrek ti anak ko iti may sa construction firm. Construction company. Ti construction company manong nami nga kasapulan kadikiti obreros iti na dumang eskila paglaingan. Ngumato ti sweldo na manong nami anak, mabali mong tagbasa. Pampalang nanang ana. Yan tangay. Basak man kansaan. Agad adalak mat. Babayin ti experience. Unang awang kasmat lang tinanalay. Nga anan nga architect. Doon tayong tureta nang. Basta gulong kayo. Anak ko na nga talagang nadaan ka ti. Na talento. Ngayon sakot niya po Diyos kanyak nang. Tap na di kasta. Kahit lumungan mo tibiyag ta. Kasi magkita yo. Gabutad ng pagtrabahuak, nakaakar tan tinapimpi sa paglugara, pagyanan. No nadagaang, naka-aircon ta pa yan. Sumarot ko nakanak. Agyam yaman taunay kinihapo Diyos. Hindi madamag manong nemi diraga nakanyakan kakapsat kong pimintasan tibiyag mga gina. Nakasaysayat na mutin ngo umay, anak, Carmina, kumusta? Nang, kadamala anak yun, nagan ti Carmina. Ay, anak ko na yan. Naramid ko lang di kasi JD nga panang challenge ko keng katap no igawa am timang padakkel ken ni Angelo. Kumusta tigri kakapsat ko? Naganda doang adje mo na katada asawa dan. Dapayan sagdudwada nga anak. Dagi lang agadi ti bunso. Kati bunso ti ompay. Jay, nabalog ta, damot tumulong. Di dapat umay makigapas, no tiyempot kapas, makiraep, no tiyempot raep. O rin na pinas tibiyag di kiti, doang adik nga pagtrabaho na.
Ay, pamilya na. Ay, po. Rikat lata. Napiyapakin ka. Mapadasa mo ti maturo nga naka-aircon. Ay, gasgasat mo ni Angelo. Ibaglagi dito na panunutam din nangyawid kang ko, ana. Nga nang bigbig nga anak mo rin masa nga nagtaod kang ka. Talaga nga doon din nagbarbaliwan di amin nanang. Tinagbaling kayo matanga na siyat kanya. Ay, kada kaano kumang nga sana ka nagbaling nga na siyat kang ka? Nadamasapol nyo siguro. Ay, di anak ko na ya. Wah, malang di. Pakala amit eh. Tiyan niya, itatang mo. Sumuro dyan sakit na. Among tamot baybay anti amam, gabot amam tulat taur, no. Wala, gabot addahan kami. Ore kasi tinararamit yun. Apalipate mo tinapalabas na. Hakakad mga mulmula tigura. Saan nga kahit na apo Diyos ti adda kaguram. Timbag man ambuyo deta. Isong harod nga adda kami dito. Lipatan tayo tiguran-gura. Sa kamid lang sayatan na damasapol yun. Mangtad ka din. Mangtad kan tupay lang. Mangtad kan tumatla. Nga tupay lang saom. Alam, mangtad kan anak ko. Ano nga rod, manong Nemi? Inalati na. Kabsat lati kabsat. Ama lati ama. Kat kaputa, saan na kami? Mat kami na bayan na po Diyos. Sa anak ba't nga nagbalingan na imot na naruna kat kapamilyak ida. Tinulong pati saan ko kapin kapamilyak lakit din. Aking gaman ng naming at di pupuutan na nga manong nga tawanin nga trabaho ni Angelo. Idi sumarungkar dito balay nga damatin niya amuna manong. Nang, yaman mo ka na kayo. Tagbalinto nga manugang iyo. Ay, nagpintas. Bagay kayo. Talagang bagay kami ata. Gwapo akmat nga anak yo. Napintas tagbaling nga manugang iyo. Di mo lang makatiragan na. Judith. Judith. Nanang ko naglatan. Takas wala tong palna. Ay, agmano ka. Agbeso-beso latan. Nanak, gusto yung pasensya ka na. Kasto ti arwatek. Nakadagay bagalaya. Tantal mo mga rutin, di pa nagkalay sa amin kini Angelo. Angelo? Unang. Di mat, ada plano mong nagbasa. Di mo kahit mong tagbaling arkitek. Mabaling kong tumalatat, irabid nagbasa. O rin nag-asawa kam doon ng ining. Judith, kapayad ka din na masamak ka na kayo. Ay, pay na nang. Sa akong doon ititkin ni Angelo, amin ko na makapagkasara kami. Kaya't maglayang ni dagiti parents mo ni Angelo. Saan ko may napakamo ka nakwada? Sino nga may dagiti parents mo? Nang, isudataking ko ko iti construction firm na pagyanat. Ha? Di bak nang kayang rod? Nagapo naman iti baba. Nga baba, hindi pa panagtinulong da. Kan laing ni papang na, iso ka siyay. Magugustuhan dak ni papang na. Gabuta, nalainga, kiti trabaho, napudnuak trabaho. Inuawan ni papang na, siyak pa yun, ti pa naka-bus, digiti, padak ng trabahador. Kasta. Uwi na nang, pudno di bagbaga ni Angelo ka na kayo. Ket agkrus kay gayam ken ni boss mo. Angelo, apay nga san nang amo nga hada relasyon nyo it ken ni Judith. Kadagito pa lang kumang ayam amumi nang ipakaamumi nga da relasyon mi. Kasanon no saan nag-akayat anak? Saan nga isuda tagpili, nanang? Judith, mano kaya kakabsat? Siya klati kakaiso na anak na papakin ni mama. Oh, kakaslaman lag na nervyosa. Angelo anak. Taapay, nang. Nagbarparig na kanya kasaan na kakayat. Saan man, nang, kayat dak. At nasigad ni papang na kanya. Una, nasigad.
Gabot ti trabahom. Ayam sa bali. No ipakaamom nga dan relasyon nyo, ti kakaiso ng anak da. Nanang, nakasagana ka laksiden da. Kahit mo sawad, no pagpilyan da ka, da papakin ni mamang mo. No asinot kayat mo, isuda, mundo ni Angelo. Ni Angelo ti pilyem. Kasi parang ipatag ko kinukuha. Angelo, nang, amo ka din ni Judith, tipod-puno ang kinatao. Amunan, gabutawan ti, inlibak ko kini Judith. Judith, una na, nga pagdanagan nyo, amamok, saan nyo nga pudnong anak, ngam nagbaling kayo nga pudnong ina, dinaamo ti pudnong ina na, kanti amana. Saan nyo man nga anak isuna, ngam, imbilan na kayo nga kapatgan, dakilang ina parang ang kuwana. Ay gamanak no kastak, tamaawatan ti kinatao na Angelo. Nga maawatan do nga ta, digiti parents mo. Nga makiasawa ka, itikas ka na Angelo. Nga nolabsam tagsaw kita. Napidpidot na daw-dawa. Manong nemi agnar-nerbyusak ng imanugutak. Nga napan, iti lugar nga kayat da nga papanak. Tapnon rikasta kad addaak, nga pan nakaina ni Angelo. Iti sangwanan di kiti naganak kini Judith. Wain manong. Kaya dito ko nga mismo nga nangigan manong nemi dagiti agkakasakit nga balikas ng runa iti ina ni Judith. Paunay maten. Namnamahan ka di, anak? Namnamahan ka di nga ron nga umanugot kami kay ni papang mo. Ang beso, nagawa po ni Angelo, nalaing, gabot isot pantalag ni papang mo, ikadagiti trabaho. Ang kakaisunod na kang anak? Ngayon patpatig mi nga pinaadal mi kalpasan na, kaslayan kini Angelo ti pagtungpala. Kat si kaman, ha? Ma'am? Si kamat na may nga, awang ka dito nangawag kang ka iti, laglag ang turpe. Ay, nga, nangako nga sikat ng baling nga ina, ti may nga, di mo amot na gabgapon na nga anak, uno tao. Ika puta, naalisang ka kasi jay. Kaya adamad deta nga ubing, insang pati asawam, nga ti amuna kit putot nang sa madgayam. Isot nagpapausa mo ng bilang nga anak, nga nyawi dito yung probinsya, kaya nilagsinda ka pa, naganak kang ka. Agpaso ka kastat na pasamak, ma'am. Siguro, gabutawanan ti mayat kanyag, apakirelasyon. Nga, saan ako na madaan iti pudong anak? Isong adadan ngayon patag ko na Angelo. Kat no, saan kami man na may kari nga may kamang kada kayo? O, anti maramitan mi. Nagsaumat manong name iti ama ni Judith. I'm sorry, Judith. Anak, gusto ni mamang mo. Dak pulusim pagarup nga dagayab na limad kang relasyon nyo. Nagbalina ka na siyat kang ka Angelo nga gun-gun dawayam ti pa nagbalin ko na siyat. Sinabidungam ti panunot ti anak ko, ti anak mo. Kaya't mo lang ti may kamang ka na kami. Sa nga dito ti panggap ko, sir. Talagang nagpipinatag kami kay Judith. O, sige. Nasumunod kada kayo ni Judith, kukuang, ngam no saan nga sumunod. I'm sorry. Mabalihan ti pumanaw nga gina. Pumanaw kayo. Nagtimek ni Judith manong naimikat ko na nangagsangsangit. Pa, mawatandak ko ma. Ipatpatag ko ni Angelo. Ipatpatag kay Matt, siyempre. Kasapulang kayo. Saan na ko mapagpilpilin?
Kapag tapilin kayo ng padpada. Ipatpatid ko ng ngelo, Papa. Umapangasiyo. Nagkuyog kami nga ginama nung Naimi ngam saan nga simurot ni Judith. Na nagtultuloy ti pa nagpakpakaasi na pa nagsangsag. Aga na rubos met dagiti luwa ti anak ko manong Naimi kastaak met. Iri makadanon kami dito balay naging narakop kami nga gina. Anak, nas nga awaten ti kinapod mo. Saan ka amay karikat ako ada? Nagula ko man ngayon bagbagatipod no, mama. Mama ko nang pain kanyak nang. Ngayon na sa siyat, nga naamuan dati amin-amin nga kinapod mo. Sino nga min tipod no, ay nak? Ayan na. Kanasino ti amak? Ayan da. Basol ko ka ni, no kastoy man. Di pa nakaipas ngay ko. Masulugo ka din no kastoy man. Pinagbalinak. Dito'y lubong. Baka masulam ka din nanang. No impatignak ka nakarkaro pa yung ipod nung anak. Baka masulam ka din no saan na kami naibayaan. Panagkunakan saan mo abaso neta nanang. No isumantip panang ibagada nga ang ka. Laglag ka. Kasi tiawag na kang ka. Ang nga kano, walang tarakay nga nang ipatag di sa mumat nga anak. Masol ka dito mga ipatay ko rin sa mukap kami na no. Saan ka di ako nada nga ayatem ti panam nga tao. Agas di ba nang ipatay mo ti bagim. Agas di ba nang ipatay mo kakrunahan nga ni Abel Diyos. Masol ka dito agayat. Masol ko ka din agayat akman. Kini Judith. Masul ko ka ni. Itiligod nga kastoy tinagtaunan. Uwen manong Naimi. Di mi pagarupen nga dumteng tigas tapas samak. Kada kami nga gina. Di ba nakausig mi no apay. Nakasta tigasat ni Angelo. Nga dinaamo na sinukan sa dinutayan tipod nung inakin amana. Nga mapasamak manong Naimi nga nagbalinak nga mababalaw nga awagan nakti ang taimbilang ko nga pudno anak ko tisang ko kapinano. No saan ko nga inala ni Angelo itisidong tisaan namet nga lula. Anya nga taitan pinagbalbalinan na. Nakabasulak ka dito nangalak ang kuwana nga nangipatag kan kuwana. Napanganas kan nga mapasama kastoy nagsangit kami kapo iti kinatao mi. Kalpasan ti duwa nga aldaw manong Naimi. Nga saan nga simsimrek di Angelo iti trabaho na. Ta siyempre baka mapansumrek kat saan na kayat pa nga lain. Iti dumteng manong Naimi dagiti naganak ni Judith agraman kan kuana. Dumteng dagiti balay. Taapay nga ta. Tapno may da ituloy, pananglais da ka na kami. Carmina, ma'am, sir, mabalinda kami ka di ang pastrikin. Nanumulahing tibalay mi, naman pa'y kompleto matele kami ngan. Pastrikan da kami. Tapno makabagsasarita tayo. Dumanon kayo. Pagsin sinublatek akitaan da Angelo kini Judith manong Naimi. Agin inisam na. Tamakita karumagragsak tilangan da Angelo. Kastamatan kini Judith. Nagtimak ti ina uno ama ni Judith ket kunana. Carmina. Nambay kami dito tapno. Dumawat kami ti dispensa. At dumawat kami. Iti pamakawan mo. Pamakawan nyo ang gina. No anyaman di kiti nasasakit. Ngayon kami balbalikas na narunay ti asawa. Nga di kita kitsang ko mga rumping nga mangigyo.
Dumawat kami ti pamakawan kan dispensa. Kada kayo nga agina. Kasta nga peso kami na Angelo. Tinapalpalabas kami nga oras ti duhangal daw. Naamiris mi babayan ti panangilolawag ni Judith. E di pa nagpagpakasin na nga talaga nga ipatpatig na ni Angelo. Naamiris mi. Api nga, nasken nga, babalawan da ka, itinarabid mo. Nga panangipatig, irisam mo kapkapinano. Nagasaysayat kang ina. May pagpanagkel ka, Carmina. Saan gusto nga, ang angka, laglag ka, no dikat, nasiyat ka. Ken kastamit tayo kina Angelo. Hana nakabasulan na nakabasol, no hapi kas diyati, nagbalin nga gasat na. Nagbalimbat nga nasiyat nga anak ken ka. Kanadaan matira paap. Sana kas kadida dumanita nga, kas ken kuha na nga. Bisyo da amin nga bisyo. Nag-asat kam gayam, nga madaan, iti manugang nga kas ken kuha na. Ken nag-asat gayam di anak mi. Gabuta. At damang ipatpatig, kaya ipatpatig na nga. Kas ken Angelo. Iso nga, may kami tapno mapagtutulagan matlayang tikalay sa rin ito. Agyaman na kada kayo, ma'am. Sir, agyaman kami. Abalayan ko ng marunin. Hindi kami nani. Abalayan. Nagbeso-beso kami ti abalayan nga babae. Kaya nagalamano kami manong nemi ti ama ni Judith. E din to takas taon iti panaginarakop da Angelo ni Judith. Idi mismo pa yung sangwanan mi manong nemi nga naglips to lips na. Oy, saan pala ka dito? Agtutur ka pala ha? Tulagan tayo no, kasano, nanya ka ano, tikalay sayo, tapos kastakat malpasan. Manong nemi didumtengen dito nga aldaw, nakaragragsak kami. Diyak ni namnama manong nemi, nga kabayatan, may sagsagana, amang rugi, iti seremonya. Nagring di cellphone ko. Nga dito nga cellphone manong. Hampay na suksukatan. Dito pa lang dito cellphone manong naming and regalo iti kanyak ni Jewel. Kitang kadlangan niya. Nakapapao. Saan ba't ka nakapunbok manong naming? Hello? Carmina? Sika ka di pa lang dito? Sino ito? Joel. Joel. Kumusta ka? Mano, anak mo? Ada kinadenam, amok nga saan ka nga nagkasar, kapot legal tamad palag asawa. Kumusta man ta ni Winston? Ano nga Winston tinagan na? Di mat pa idi na i-restro, tinawagam lahat Winston, ha? Siya tinang i-restro. Angelo tinagan na. Inpasurat ko tapilyado. Kilabod nung na iti itong aldaw kat kaaldawan ti kalay sana. Kastagayam. Basta saan ka nagasasawa? Saan? Imbugbuk ko ti amin na panahon ko kin Angelo. Ita ka nagkasawan. Katsi ka, Joel. Kumusta? Nalugin ti negosyo. Gabuti babae. Nabayagan nga natin ni mama. Ada ita ka kadandan na. Madaduan nga anak mi. Kastagayam. Nalagip ka nga rod. So tinawagan ka, barbarin ko anak, may subalat number mo. O sige nga rod, baka makadisturbuak. Baka doon dito gundawing sumarong ka kam dito probinsya. Saan mo langin nga rami din, Joel? Tapnoan niya pa eh. No, da kwarta, paanal mo ti kalay sata. Tapno di kasta. Kat, no, danto pa'y gundaway kong agayat. Nawayak to ng mga alat ti asawa. Ngayon panagkunak, kat saanin. Gabuta, di mapupuutan, agapuko akton. Gabuta,
at damatin manugang ko. Manong nemi idesidong ko nga nagnaed dagiti asawa ket kas nagtutulagan ni. Nga ituloy manong nemi ni Angelo iti panagbasa na. Aging ka manong nemi nga nadaandan ti duwa nga anak, apo ko, anak, kani Judith nga nagbaling nga duwa nga apo ko mi kadabalayan. Idagraduaran manong nemi ni Angelo ket may san nga nanay nga arkitek. Kuna nga rod, dagiti nagkamangan na. Nga ison, iti sumukat nga mga sikaso iti negosyo da. Nagtultuloy manong nemi iti karamid da kadagiti pintas nga design kan plano ti balay kan pastek. Kan iti panang kontrata da kadagiti nga pastek. Di makel ti balay mi manong nemi alimawa karuna di addan may katlo nga apukok nga anak da Angelo kini Jude. Datatang kininanang manong nemi nagsarunod nga natay gabuti sakit. Kat digiti kakamsat ko da amin yung pamilya da ngano da problema da manang tulungan na kami manaon ti pagbayad mi ti ospital manang alakit tultulungan mi ida na ron. Miyembro ti pamilyak dagida kakabsat ko ida manong nemi kaanakak dagiti anak da kana apokok met dagiti anak dagiti anak da. Ito nga ron ti pagkasaritak manong nemi kadagyaman aklaunay iti anos mo nga namurnus kalpasangan nakinsan ken ka ti detalye na. Agyaman aklaunay ti pintas din ka panang ibasa ket sampai kumatadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing hardagyaman nga pagayam mo, Carmina.